Bantay lang ako dito sa gilid. Sige, naligo na. Yan, ang galing naman ng baby bagwis ko. Ano ba ang baby bagwis ko? O, sige, naligo na. Opo, ligo na. Opo, andyan ka na palan. O, sige, naligo na. Sige na, ligo na. O, bantayan lang kita dito, ligo na. Opo. Maligo ka at mainit ang panahon. Tapos ka na maligo? Ha? Tapos na ba maligo ang baby bagwis ko? Opo, ligo na. Sige na, ligo na. Opo. Ligo ka lang dyan. Opo, mainit ang panahon. Maligo ka, sige na. Opo. Ligo na. Maligo ka na ba? O sige na, ligo na. Ang daming tubig na yan, oh. Tubog na. Sige na, buha, magbabad ka na dyan. Mainit ang panahon. Hindi ko alam, kala ko andito ko pa sa taas. Kaya pumunta ako dito. Opo. Sige na, ligo na. Babantayan kita dito. Ligo na, bantayan kita. O, tapos ka nang maligo? Ha? Tapos ka na ba maligo? Baby bagwis? Opo. Sige na, ligo na. Ligo na at babantayan kita. Sige na, ligo na. Opo. Sige na, ligo na. Opo, ligo na dyan. O, dito lang ako nakabantay. Sige na. Opo. Gusto mo liguan pa kita? Ha? Gusto mo paliguan kita? Ha? Opo, gusto mo pang paliguan kita? Opo. Gusto mo paliguan pa kita? Oh, yeah. Opo. Hugasan natin yung paa mo. Opo. Ligo na. Sige na, ligo na, ligo na. O, bantayan kita dito.
Ayan mga kasinag, hindi ko alam kung anong mga pangyayaring nangyari dito mga kasinag. Kasi nga wala naman ako, andun ako sa bahay. Pagpunta ko nga dito, hindi ko man nakalain na nasa uba na pala si Bagwis. Hindi ko alam mga kasinag kung naligo na ba ito. Opo, ligo na, sige na, ligo na. Opo, ligo na. Dito lang ako sa tabi mo. Sige nga, dito lang ako sa tabi mo. Ligo na. Ang presko pati ng tubig. Sige na, ligo na. Bantayan lang kita dito. Mainit pati ang panahon. Gusto ko paliguan pa kita, Ito, sabig. Hugasan natin yung paa mo, yan Hugasan natin yung paa mo. Yan Yan may mga dugo-dugo. Opo, hugasan natin. Linisan natin yung paa mo ng tubig. Sige na, ligo na. Opo. Sige na. Dito lang ako, magbabantay. Opo, sige na, dito lang ako. Upo lang ako dito, magbabantay sa'yo. Sige na. Ligo na. Opo. Nauhaw ang baby Bagwis. Uhaw na uhaw ang baby. Kala ko doon sa mga pinupuntahan mo, uminom ka, lumiligo ka doon. Uhaw na uhaw ang baby Bagwis ko na iyan. Sige, inom lang ng inom. Bantay lang ako dito sa gilid. Sige, naligo na. Uhaw pala, nauhaw. Opo. Sige na, dito lang ako sa tabi mo. Para makaligo ka ng relax. Mag-swimming ka dyan, mag-swimming. Sige na, swimming na. Opo. Mainit ang panahon, swimming na. Naalala mo dati nung naliligo ka pa? Naalala mo ba nung maliit ka pa na pag pinapaliguan kita? Diba? Umaligo ka uli, kagaya ng dati. Sige na baby, ligo na po. Opo. Ligo na po, ligo na. Ligo na. Ito. Yeah, ligo na. Opo. Mga kasinag, hindi ko alam kung maliligo pa ba ito si Bagwis o iinom lang talaga ng tubig. Pero abang-abangan natin mga kasinag kung maliligo ba siya. Ano po yon, ha?
Bakit galit ang baby bagwis ko? Opo, ligo na. Sige na, ligo ka na. Opo, babantayan kita. Opo, ligo na. Babantayan kita. Opo. Opo. Uuwi na ako kung hindi ka liligo. Babantayan kita. Sige na. Mababaw lang yan. Opo, mababaw lang yan. Yan, ang galing naman ng baby bagwis ko. Very good baby. Oh, ligo lang. Sige, ligo lang dyan. Mainit ang panahon. Very good talaga yan ay. Mga kasinag, ang galing maligo ni Bagwis, ano? Natutuwa ako kasi muling naging kampante siya sa tabi ko. Naligo talaga siya habang nandito ako. Napakatagal ng panahon, mga kasinag. Last year, nung huli siyang naligo na nakita ako, sa mismong harap ko rin naligo si Bagwis, mga kasinag, nung panahon na yun. Ngayon, nagpapasalamat ako at napakabait pa rin ni Bagwis. Muli siyang naligo ulit na nandito ako, kaya salamat talaga. Panatag ang loob ni Bagwis, mga kasinag, kasi binabantayan ko siya. Ang galing ni Bagwis, sumisisid pa. Mga kasinag, nagpapakitang gila sa atin si Bagwis. Pinapainggit tayong maligo. Ito lang, mga kasinag, naalala ko si Bagwis nung maliit pa. Ganyan na ganyan din siya nun. Malagay ako ng tubig sa planggana, pinapaliguan ko siya. Ngayon, ganyan ulit. Napakabait talaga. Sobra akong natutuwa pag naalala ko yung mga nakaraan niyang mga ginagawa nun. Hanggang ngayon, ganyan na si Bagwis, mga kasinag. Malaki na.
Naka 1 taon na sa atin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami. Nakakatawa naman maligo si Bagwis mga kasinag. Baby Bagwis, inaantok ba ako magbantay dito? Inaabot ako ng antok. Sige lang, ligo ka lang. Ligo lang ng ligo. Mag-ahon ka na lang pag nagsawa ka na.
Ba? Very good ang bibi. Okay. Tapos na siya maligo. Ano, presko na? Ha? Presko na ba? Ayun na. Iniwan na tayo mga kasinag pagkatapos maligo. Okay. Ayan, magbibilad na yan si Bagwis. Opo. Ayan mga kasinag, update ko naman kay Bagwis sa kanyang paliligo. Kasi sa tinagal-tagal ng panahon, muli siyang naligo dito sa tabi ko. Naging kampante ulit siya sa akin, naging panatag uli ang kanyang loob. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon mga kasinag dahil hindi niya pinapabayaan si Bagwis. Inaalagaan niya, ginagabayan niya sa lahat ng aking mga kabarangay, kasityo, o mga kabanwa. Maraming salamat sa pag-aalaga nyo at sa pag-idol nyo kay Bagwis. Hindi nyo siya pinapabayaan, bagkus minamahal nyo pa siya. Sa ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. Sa lahat ng nagpapa-shoutout dyan, shoutout ko kay mamaya mga kasinag. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang gabi mga kasinag. Pasensya na mga kasinag kung inabot tayo ng gabi para ma-shoutout sa mga nagpapa-shoutout dyan. Shoutout pala kay Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Miss Chinchin Manzano, Mr. Kinsander Japan, Mr. Luis Dagyo, Tita Nini Burlagdan, Miss Rosana Rohobet, at shoutout din kay Rodebet at sa kanilang alaga na si Lu, Mr. Child Bagaypo, Alejandro Coracha na Master. Shoutout din kay Talan Templo Nuevo and Toy Family from Tinambak and Albay. Shoutout pala kay Dongs Vlog from Valenzuela, Nanay Flor from Trisi Martires Cavite, Val Villanueva from Balik-Balik Sampaloc, Sol Hunter from Kuwait. Shoutout pala kay Jay Lardalis Vlog from Alabang, Muntinlupa, Raquel Moreno from San Vicente, Camarinesur, Bulinaw Pride Kakosa TV from California, USA. Shoutout Elmer Kitibes from Minalabak, Camarinesur, Georgie Portis from Medina, Magallanes, Cavite, Nestor Amparo from Taytay, Rizal, Buddy 86 Adventure from California, USA. Shoutout idol. Gino Gigante from Erosin, Sorsogon, Rodito Gyuka from Taytay, Rizal, Dennis De La Cruz from Nai, Cavite, Wild Room from Australia, Semyon Cruz, Ronaldo Pereira from Muntinlupa City, Burrito Out of Context, Tutuma Mords Vlog, Baton Jupiter from Davao City, Benito Castor. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye!